Yan, kung sa plito na pagkahat. Kita mo nga. No. Guys, maniyot na sa guys. Na binilan ko og rice gamay. Kay mo lagi tapulan lagi maglungag kay wala akong bana dinhi guys to sa patag. So walay magatiman ako. So magkaon na lang ko unsay naa diri na nabili niya pinilitong isda ganina. So magkaon ta guys kay mapasumutaan ni guys. Kaya yung isda. Paano pili-pili kay? Di ko kalang senyorita kay kung ba na wala. Ito sa ila naguli. Nagsuso siya ang mama. Okay. Nakano. Guys, kamu lagi nakabalo kung sa inyong content. Kamu na nakabalo. Mao ba? Kaya mo sa ako nga. Bago magdagan ng followers. Kamu lagi mismo makabalo sa inyong ugalingan. Kaya wala ko ni-speak na niabot ko. Mao ba? Or to our followers. Mao ba? Ay. Kaundangon na ba yung ko ano? So padayon ako kay mag 3 years na ko si vlog. So panahon ang gid sa journey. Wala mo ko suldo. Para pa ko suldo anong pag-vlog. Mas nangyay mag-suldo na ko. Kapag taon. No. Taon na lang kung ano pinilito isda. Kapag suldo. Kung nakasuldo ko ang TikTok o TikTok. Kanyang kanyang Facebook. Hindi na ako magtrabaho eh. Kapoy na ako magtrabaho. Manggahin akong kamot. Ano, sakit. Pero nabi ko katuig sa nagtrabaho ay hindi na sa ko mag-relax. Ito basa ba? Duk-duk. Customer is alright tage. Mo. Coke.